kumain. So, ayan. Luto ng ginataang papaya na may malunggay. So, ganyan siya. Ang bango-bango. So, ito yung laging hinakain namin dati sa Bicol. So, ngayon, nandito sa Cavite kami. Kapag may chance kami na magluluto nito, lagi kami nagluluto. Different kinds of vegetables. So, luto na yan, pero gusto namin yung naglalangis-langis. Tapos, kapag hinango ito, maglalagay ka ng kanin dito sa kawali. Tapos, i-mix yung kanin sa pinaglutuan. Yung mga latak ng gata, didikit din sa kanin at super sarap. Natawag namin sa Bicol sa amin, lumino. Ayan. So, ayan. Thank you for watching.